The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Kwento sa illegal na droga. At paano sinapit ng biktima ang mapait na kabahayan? Magandang hapon sa inyong mga ka-aksyon. Live na live tayo ngayong araw ng Martes at tuloy-tuloy ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko. At live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City. At live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. At mga ka-aksyon, mula Catanduanes, Masbate, Camarines Norte, Camarines Sur at Sorsogon, ang Tabang Ora mismo ay inyo na rin napapakinggan sa mga sumusunod na radio stations. Panorin po natin ito. Mga ka-aksyon, lumalawak na ang naaabot ng Tabang Ora mismo dahil mapapakinggan na rin ang Tabang Ora mismo sa mga sumusunod na radio station. Tuwing Lunes, ang Tabang Ora mismo ay live na mapapakinggan sa 100.5 FM DWEN Boom Radyo ng Camarines Norte tuwing alas 12 hanggang alauna ng hapon, Radyo Pilipinas Virac. Para naman sa mga ka-aksyon sa Virac Catanduanes tuwing alauna hanggang alas 2 ng hapon. Tuwing Miyerkules, ang Tabang Ora mismo ay live na mapapakinggan sa 95.1 Hz para sa mga kababayan natin mula sa Naga City, alauna hanggang alas 2 ng hapon. Tuwing Biyernes, ang Tabang Ora mismo ay live na mapapakinggan sa DYME, Radyo Masbate 783 kHz mula alas 9 hanggang alas 10 ng umaga. RMN, DWNX 91.1 FM at DWNX 1296 kHz Naga City mula alauna hanggang alas 2 ng hapon at 92.7 Wow Smile Radio Masbate. Tuwing Sabado naman, alauna hanggang alas 2 ng hapon sa 107.1 Radyo Natin Virac FM, alauna hanggang alas 2 ng hapon sa 99.9 FM Wow Smile Radio Sorsogon City, 92.7 FM Radyo Frontline Pilar Sorsogon, 95.3 FM Wow Smile Radio Bulan Sorsogon. Stay in tune mga ka-aksyon. Ito ang programang may paninindigan. Tutugon sa inyong pangangailangan. Ito ang Tabang Ora mismo. Umpisa na natin ang ating Tabang Ora mismo. Ito mga ka-aksyon sa ating Tabang Ora mismo update. Balikan muli natin ang reklamong idinulog sa ating programa ng isang ama matapos niyang mapag-alamang iniiwan ng kanyang dating misis ang kanilang babaeng anak sa bago nitong kinakasama. Labis ang pangamba ni Tatay Johnny Mercado nang iparating niya ito sa ating programa. Kaya naman tayo ay ora mismong umaksyon sa kanyang hinaing. Ang buong kwento, panoorin sa Tabang Ora mismo update ni Jasmine Bausing. Naisip mo mangkot ang sinasabi mo man. Kaya mangkot yan mangyari sa tuya. Di akong padara sa imo. Mauli ako ta mabisita ako sa aki. Anong ginigibo mo? Mang ikasyam ng Oktubre, dumulog sa aming programa si Johnny Mercado. Isang PWD na nakatira sa Barangay Katagbakan, Gowa, Camarines Sur. Dati kong asawa, kasi nagkatiwala niya po yung anak ko sa yung kinakasama. Siya po nagtrabaho ko sa Naga. Ibig na sa akin po pagkatiwala, doon sa kinakasama niya, pinagkatiwala yung anak ko. Okay. At ang kanyang pangamba ay ang seguridad ng 11 anyos niyang anak na babae. Dalawa ang anak ni Johnny at Marilyn. Ngunit makalipas ang 12 taon na pagsasama, ang kanilang relasyon ay nauwi sa
sa hiwalayan. Sana ko naisip mo mangkot ang sinasabi mo man. Kaya mangkot yan mangyari sa tuya kung sige akong padara sa imo. Mauli ako mabisita ako sa aki. Anong ginigibo mo? Dahil dito, ang bunso ay naiwan kay Joni. Habang ang panganay naman na babae ay nasa poder ni Marilyn. Kwento ni Joni, nakahanap daw ng trabaho si Marilyn sa Naga City. 2 oras ang layo sa bago nitong tinutuluyan, kasama ang kanyang bagong kinakasama. Dahil dito, napag-alaman ni Joni na iniwan ni Marilyn ang kanilang panganay na anak sa poder ng bagong karelasyon nito. Kaya naman ang nais ni Joni ay mapasa kanya na lamang ang kustodiya ng kanilang panganay na anak. Matapos ang programa, ora mismo kaming nakipag-ugnayan sa Tigaon MSWD at mga opisyal ng Barangay Katagbakan. Wala pang 1 linggo ay naitakda na ang paghaharap nila Joni at Marilyn. Ano kaya ang kahahantungan ng harapan sa pagitan ng dating mag-asawa? Isipon mo lang. Nafe-feel niyo po ba na gusto sa inyong sumama nitong anak po ninyo? Tinanong ko nga kahapon kung saan ba gusto mong sumama. Sagot sa akin, sasama daw sa akin. Magandang umaga po. Dito po yung bahay ni Sir Johnny? Sige. Asan si Sir Johnny? Hello, good morning. Kahit hirap gumalaw dahil sa kanyang kondisyon, hindi ito hadlang para sa isang ama na may dinaramdam na pangamba sa kanyang mga anak. Sa loob ng Municipal Social Welfare and Development Office ng GOA, muling nagkita ang dating mag-asawa. Sa muling paghaharap, hindi napigilan na mag-ungkatan ng kanilang Pinirma mga na kami nakaraan. sa barangay na araw kayan. Siparit na po kami sa aki. Ini po kayo dahil nagsusunod. Sa tuya, kung dahil ka man nagpapakulog sa kuya. Hanapot ko ang testigos mo ngayon. Yan, Hindi ka namang takamdukod. Tumataas na rin ang tensyon sa pagitan ng dalawa. Takam na tayo naman kung takam ka naman yan. Sabi nga niya, kaya ayaw nagpakasal, magsasama kayo habang buhay, hirap man ginawa. Gusto niya pa po ba makipagbalikan kay Sir or ayaw niyo na po? Ayaw ko na. Hanggang sa hindi na kinaya ni Joni. Iba-iba nga, miski nga ni kurang tigdadara sa harong. Nagkaroon ng pribadong pag-uusap si Joni at Marilyn kasama ang 2 bata sa loob ng opisina ng MSWD. Sa isinagawang intervention sa pamilya, napagdesisyonan na kaibahan siya. O si Ribahan ka mo tulo. Tapos pag another Saturday naman, si Aki na naman na, duwa naman na Aki, ihatod mo na naman diba sa barangay, kukuanon mo naman. Di iba naman si magtugang. O, mas magandang araw ka yan. Sabado, ka weekend. O, si babae mong Aki, yaw sa imo o, duman mo na kitatay. Tapos pag pag next naman, Sunday, si Aki mo naman, na lalaki, saka si Aki mong babae, duman naman sa imo. Garo-araw ka yan, taga-rigibahan sila. Isa sa naging basihan ng MSWD ang kakayahan ni Joni na mag-alaga ng bata. Dahil sa kanyang kondisyon, hindi maitatanggi na hirap si Tatay Joni na gumalaw. Samantala, ayon sa napagkasunduan, mananatili sa poder ni Marilyn ang kanilang panganay na anak. Ngunit hindi na nito maaaring iwanan pang mag-isa sa poder ng kanyang kinakasamang lalaki. Nanay, tatawa naman siya naman sa barangay ng Agi.
Thank you so much. Hindi niya pwedeng iwan yung bata nang walang pahintulot sa akin. Okay na po sa akin. Kahit sa saglit lang, at least nakasama ko yung anak ko dalawa. Tatapakin ko na po yung kasunduan namin na dito yung bata. Hindi ko naman papabayaan niya. So, hindi ko naman iwanan kung saan niya. Nakain kami dyan, kami tatlo. At least bunang galing kahit kulang. Masaya na ako doon kasi nagkasama-sama kami tatlo. Walang magulang ang nanaisin na mapahamak sa anumang bagay ang kanilang mga anak. Magkaiba man ang pamamaraan ng pag-aalaga ni Joni at Marilyn, ngunit iisa pa rin ang kanilang layunin bilang mga magulang. At ito ay ang siguraduhing laging nasa ligtas ang kanilang mga anak. Kaya hanggat may tabang ora mismo, kami ay inyong patuloy na maaasahang tumugon at umaksyon sa inyong mga hinaing. At yan mga ka-aksyon ang pagtugon ng tabang ora mismo sa hinaing ni Tatay Joni patungkol sa kustodiya ng kanilang panganay na anak na babae. Kahit sino naman na tatay ay talagang mangangamba na nalaman niya na iniiwan pala itong kanilang anak sa poder ng kanyang bagong kinakasama. At kahit nga ay nanatili ang kustodiya dito sa nanay, ay may usapan sila na talagang babantayan itong anak nilang babae. Kaya sa mga ganitong seryosong usapin ng pamilya, talagang pagsakali or sakaling naghiwalay itong mga magulang, itong mag-asawa, ay talagang apektado o labis na naapektuhan itong kanilang mga anak. At sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, tungayan ang kwento ng isang ina na nahirapan ng lumakad matapos ipanganak ang pang-apat na anak nito. Ang ora mismong pagtugon sa kanyang pangangailangan. Abangan, kaya huwag kayong bibitaw at magbabalik pang tabang. Ora mismo. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang kongresman. Kayo nakakatabang sa mga sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience
Mississippi's Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Nakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Nakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang tabang. Ora mismo ito naman mga kaaksyon, isang ina ang dumulog sa ating programa upang personal na humingi ng tulong mabayaran ang kanyang hospital bills na ora mismong tinugunan ng Ako Bicol Party List. Ngunit hindi lamang doon nagtatapos ang tulong na kanyang natanggap. Ano nga ba ang sorpresang ipinaabot ng Ako Bicol Party List? Sabay-sabay nating alamin sa ating tabang ora mismo update. Sobrang hirap talaga, ma'am. Yun ang masabi ko. Hindi ako hirap, hindi ako nakalakad. Parang palagi na lang isip ko, tulala. Talagang pang wala na ako sa buhay ko. Maling wala na. Bakit? Parang iniisip ko, wala na akong pag-asa. Ganyan. Paluwa talaga ako. Kako na kinukwento yung buhay ko. Sobrang tuwa, tapos naiyak siya. Parang ganun. Isang dakila kung ituring ang ating mga ina. Isang ina na nagtaya ng buhay, maisilang lamang ang kanyang anak. Ngunit paano na lamang kung ang kapalit nito ay habang buhay na pinsala sa kanyang katawan? Ito ang naging sitwasyon ni Nanay Remedios Sinforoso mula sa Pawa, Manito, Albay. Hindi na umano ito nakalakad ng maayos simula nang ipinanganak ang pang-apat na anak. Ngunit sa kabila ng kanyang kalagayan ay hindi ito naging hadlang upang maging isang mabuting ina. Nung ako'y nanganak po, ma'am, pang-apat kong anak, na ano siya, napili ako, ma'am, hindi ako nakalakad. Bakit? Malambot na yung may mga malamig na yung mga ano ko, yung ganito. Parang hindi ako nakalakad bago pang panganak, 3 araw pa lang. Tapos bigla na akong hindi nakalakad, nakatayo. Nung araw ng giyanan ko, pinapaliguan na lang ako. Tapos hinihilot ang ano ko, yung mga daon-daon. Tapos yung pagkahilot, tapal naman siya ng mga daon-dahon. Hanggang sa nakalakad ako, mamang. 1 taon ako bago nakalakad. 1 taon po? Yung lakad, ma'am, hindi pa talagang lakad. Parang bata bagang nag-aaral maglakad niyan. Nagadalay, hawak ako sa mga ganyan. Masakit po ba pag naglakad ka? Masakit siya. Tapos hanggang so nang nakalakad ako, mama, nga mag-1 taon, hindi pa talagang lakad. Ano pa? Susungkod pa ako, tungkod, ganyan. Saga lang, biyanan ko nakahilot, hanggang sa nagtagal, nakalakad ako, ma'am, pero hindi talaga masyadong talagang lakad. Buntis ako noon. Yung namatay kong anak na pang-apat. Bali, wala ko lang yun kasi wala akong magawa kasi wala akong mautusan pa, malilit yung anak kong panganay. Hindi naging madali para sa kanilang pamilya ang sitwasyon ni Nanay Remedios. Lalo pat hindi na ito makapaglako ng isda dahil sa kanyang kalagayan. Mahilig ako sa magtinda ng linanggang, isda.
Nag-aalsada lang ako, ma'am, kasi wala man akong puhunan. Pag may nabili lahat, di salamat, ma'am. Di meron din akong kita. Ibigyan ako ng inalsadaan ko ng may-ari na ng isda, ganyan. Pagka hindi nabili, ma'am, salamat hindi mabili, uwi ko yung may dala yung walang bawas yung tinda ko. Ano ko sa ulo ko, yan. Nilalako nyo na po? Nilalako kay bahay ko. Mga ilang oras kayo nung naglalako? Mga alauna, alas 2, mainit yun na mainit. Nalakad ko lang yan kasi gusto ko mabili lahat yun. Para may kita man ako. Pag hindi mabili, wala rin akong kita. Yung asawa ko man, naghanap buhay man, pero hindi, sige. Headline lang, dagat-dagat siya. Minsan nangangalakal siya, ma'am, pag walang bagang masama ang panahon, maulan, mahangin, mamulo siya ng plastic sa gilid ng tabi ng dagat, na plastic, binibinta. Yung panganay kong ito na lalaki, yan ang sa akin, ma'am, nagluluto. Siya, pa lang siyang taon. Yung panganay ko. 6 na taon pala yung ma'am, inanaasahan ko. Kasi yung asawa ko, nag-anap buhay man sa dagat, gahanap ng anong makikitaan. Basta pag mahangin siya, walang hindi makapunta sa dagat. Dahil sa bukol sa tuhod ni Nanay Remedios, ay labis na nabago ang kanyang buhay. Tanging ang kanyang asawa na lamang ang nagtatrabaho para sa kanilang pamilya. Palagi na ako sa bahay. Ganyan, may libangan ako, yung ng anak ko, may kunting puhunan. Binabantayan ko lang, ma'am. Kaya yung anak ko lang nagbibigay sa akin ng bigas kada linggo, mga 4 na kilo, 3, ganyan. Ang hirap talaga, ma'am, sobrang hirap. Kasi buti na lang yung anak ko. Minsan yung binatay mga anak ko, nakakabigay sa amin. May asawa na siya, may pamilya na. Hindi na nakabigay sa amin. Maliban lang, ma'am, kung may sobra sa kanila. Pamilya niya, yun lang. May bigyan ng konti. Yun lang. Bigas. Pag yung ulam, hanap ng dagat ng silang anak, ang asawa ko, yan ang ulam namin. Pag sobra, binibinta ko ng asawa ko. Walang-wala po kasi ako, ma'am, kami, asawa ko. Nag-aalaga sa akin kasi ako, hirap ako maglakad. Kaya ang ginagawa ko, pag ako naghugas ng pinggan, hawak ko yung bangko na yun, makakarating ako doon sa hinugas, inuupuan ko yun, sa may balde na yan. Hindi ko kaya talaga magtayo ako, ma'am, at matutumba ako. Kahit pagtulog ni Nanay Remedios ay apektado na. Dahil dito ay naisipan nilang lumapit na sa Ako Bicol Party List para sa operasyon na kakailanganin ni Nanay Remedios. 2019 pa ito nagsimula. 2019 pa po yan nabukol sa papo Kasi ninyo. sa kahirapan po, ma'am, wala pong pera, hindi na agapan siya. Opo. Kasi mahirap lang kami. Ang asawa ko walang trabaho. Tapos ako, hindi na ako nakakalakad. So ngayon po, Nay, lumapit po kayo dito sa aming programa sa Ako Bicol Party List. Ano po yung gusto nyo pong hilingin sa amin? Nahingil ako pa ng tulong po, ma'am, na yung bill ko po, ma'am. Tapos po, ma'am, pati po wheelchair, ma'am, kung pwede. So, yung papel po natin, Nanay, sasagutin na po ng Ako Bicol Party List. Wala po kayong aalalahanin. Pag na-admit na po kayo, yung mga laboratory test, lahat po ng available sa atin sa BRSMC. Sasagutin po ng Ako Bicol Marami pong salamat, ma'am. At hindi lang dito nagtatapos ang tulong ng Ako Bicol Party List. Dahil muli namin itong binalikan, makalipas ang 1 linggo upang tuparin ang hiling na wheelchair. Nahingi po ako ngayon ng na makagaroon akong wheelchair. Bakit? Para sir, pag nakapirahan na, hindi rin ako magagamit. Iyan. Saan naman kayo pupunta, Nay, pag meron na po kayong... Ma'am, sa bahay, magsisimba, ganyan, pwede masiguro. So gusto niya, doon lang sa lugar po ninyo? Sa barangay lang namin. Mga ilang oras naman po kayong nasa dance floor? Hanggang lang po, mga alas 10, ganyan. Mga alas 10. So nagpupunta ka po mga anong oras? Mga 8, ganyan. Nanay, para tugunan po ang inyong problema, kasama natin ngayon si Ma'am Sally Luces, ang Media and Political Affairs Officer ng Ako Bicol Party List. Dahil sa
hiling nyo ay magkaroon kayo ng wheelchair upang mas makakilos po kayo ng maayos sa inyong bahay habang kayo ay nagbabantay ng paninda or naggagawa po ng gawaing bahay. Meron po agad-agad na ibibigay sa inyo ang Ako Bicol Party List ni Kong Pido Garbi ng isang wheelchair. Nay, tumingin po kayo sa yan. Hinatid ng aming team sina Nanay Remedios sa kanilang tahanan. Kitang-kita naman sa kanyang mata ang ngiti at tuwa na hindi lang isa, kundi dalawa sa kanyang mga hiling ang tinupad ng Ako Bicol Party List. Sobrang tuwa talaga, ma'am. Tulungan ako niyan, tabang organismo. Malaki po yan. Sobra talaga natulong sa akin. Kaya sa lahat ng bumubuo ng Ako Bicol Party List na sana bigyan siya ng lakas ng pangatawan na sana marami pa silang matulungan na kagaya ko, ma'am. Kaya salamat sana makalakad ako ng kagaya ng dati, ma'am. Maraming salamat po sa tulong na ibinigay niyo po sa aking asawa dito sa kanyang pag-oopera. Itong wheelchair ay malaking bagay po ito. Sana po marami pa kayong matulungan. Hindi lang po sa amin, mga katulad din namin na nangangailangan. Maraming salamat po. Binago man ng kapansanan ang takbo ng kanyang buhay, ay hindi ito nawalan ng pag-asa. Isa lamang si Nanay Remedios sa patunay na kahit ano pang pagsubok ang dumating sa buhay, ang Ako Bicol Party List ay inyong karamay. Yan mga ka-aksyon ang walang humpay na pagtugon ng Ako Bicol Party List sa ating mga kababayan na nangangailangan, katulad ni Nanay Remedios na maliban sa kanyang lumulobong hospital bill na binayaran ng Ako Bicol Party List ay nabigyan pa ito ng libreng wheelchair. Kumbaga sabi ng Ako Bicol Party List ng partido, hindi lang ito basta regalo o simpleng wheelchair. Ito ay tinuturing nilang bagong pag-asa at pag-alalay hanggang sa gumaling itong si Nanay Remedios at makalakad muli. Yan ang patuloy na pagtugon ng Ako Bicol Party List sa ating mga kababayan na PWD. Itong mga hindi na taga nakakalakad or hirap na sa paglalakad na mabigyan ng bagong pag-alala itong wheelchair ng Ako Bicol Party List. At nabigyan na nga ang iba't ibang probinsya itong mga PWD mula sa iba't ibang probinsya dito sa Bicol Region. Yan sa mga gustong humingi ng tulong katulad ni Nanay Remedios na magkaroon ng wheelchair ay magpaabot lang ng mensahe sa Ako Bicol Party List. At yan ang mga kwento at hinaing na ating ora mismong tinugunan at binigyang aksyon ngayong hapon. Para sa mga nagnanais ng humingi tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Cost Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Tabang Ora mismo Satellite Office sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Tabang Ora mismo. Action ko patuloy na magsisilbi.
At mga ka-aksyon, 51 days na lang at Pasko na. Merry Christmas mga ka-aksyon. At sa ating mga kababayan, especially dyan sa Cebu na labis na naapektuhan nitong dumaang bagyong si Tino, mag-ingat po tayong lahat, especially pati na rin dito sa Albay na nakaranas din ng epekto nitong bagyo. Lagi po tayong maging updated sa ating mga media outlet para malaman natin kung anong posibleng epekto or kamusta na itong bagyo na dumaan sa ating bansa. At hanggang bukas mga ka-aksyon, sama-sama pa rin nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po, si Nomer Corporal at ito ang Tabang, ora mismo. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilang